Yun, bagsak pa mga kabalen. At yun na nga mga kabalen, nangyari na ang laban ng Pampanga Giant Lanterns laban sa Nueva Ecija. Pero ikukwento ko na yung nangyari simula second quarter. Yes mga kabalen, lamang po ang Pampanga sa second quarter, 30-25. Kaya tumodo na sa laro etong si Michael Wico at Ezel Gabo mga idol. Kaya paunti-unti nakakahabol itong Nueva Ecija mga idol. Pero buhay na buhay pa rin ang dugo ng mga Young Bloods. Hindi naman nagpadaig ang Pampanga. Siyempre, galawang Mr. Excitement MJ Garcia ang pride ng Angeles City at ECP Pulombolo. At sa labanang ito mga kabalen, wala si Apolonio at si Mitchell Maynez. Yes, ang La Union Pride wala sa laro na ito mga kabalen Pero ipinakita ng Young Bloods ng Kapampangan Basketball na kayang-kaya talaga nila sa pangunguna nitong si Hupek Superstar Topeng Lagrama. Opo mga kabalen. Kaya talagang ang ganda ng ipinakita ng Pampanga Giant Lanterns dito. Mga kabalen tayo po ang dumayo sa Nueva Ecija. At may mga second chance effort din tayo, yun nga lang hindi na ipapasok. Dito naman malupit sa pass breakan ang mga Nueva Ecija. Kaya nahabol tayo at ang score ay dumikit sa 56-54 sa kaligatnaan ng bakbakan. Well, nakakapanghinayang nga mga kabalen kung nasa Brent-Sigyao tayo, baka mas doble ang ingay doon. At mga kabalen, kumikada na rin ang crowd favorite ng Nueva Ecija na Chris Bitoon na pumukol ng ilang tres sa bakbakan na ito mga kabalen. Biglang baba sa isa ang kalamangan ng Pampanga sa yugto na ito mga kabalen na alam naman nating ang laki ng ating lamang. Yan, tumulong na rin si Baby Shaq Taganas kaya naging 68-73 ang ating score sa crucial quarter. At ito na siguro yung game changer sa bakbakan na ito mga idol na nag-viral at pinag-uusapan sa mga pages at social media. Opo mga kabalen, eto yun Iyon, siguro kung na-dive ni Kapulong yun, nakuha pa yung bola at may chance pa tayong itabla sa 76 all ang ating score. Nakakapanghinayang mga kabalen, di ba? Di ba? Sobrang nakakapanghinayang. Pero sabi nga ng commentator, lesson na lang ito para kay Lawrence Kapulong. Pero talagang sayang ito mga kabalen. Siguro kung na-dive niya ito, may chance pa talaga na tumabla. Napulot kasi nitong si Michael Mabulak. Alam naman natin na shooter din to sa perimeter at papiso-piso basket. Iyan po mga kabalen ang pumatay sa Pampanga Giant Lanterns. Sayang mga idol. Matapos nga ang laro, panalo ang Nueva Ecija at ang hinirang na player of the game walang iba kundi si Ezel Gabo na may 17 points, 2 rebounds at 5 assists. At yun na nga mga kabalen, congratulations sa team ng Nueva Ecija at bounce back sa Pampanga. Greet na rin natin ng happy birthday ang King of the North at 5-time champion, Kapampangan player, Kapampangan bowler na si Michael Wico, ang pride ng City of San Fernando, Pampanga. Yon mga kabalen, alam ko naman lahat tayo napuyat sa laro na ito. Pero lahat naman ng Kapampangan at Nueva Ecijano panalo sa laro na ito mga kabalen dahil ang ganda ng laban. Bounce back Pampanga, bagsak pa mga kabalen.